At sa panahon ngayon na talaga nga naman mahal, ang daming nangangate. Gabi-gabi na lang ay talaga nga naman sila ay nagpaparamdam. Sila ay nagme-message sa mga social media at talaga nga namang hayok na hayok. Oo. Minsan sa sobrang inihit nila ay talaga nga namang hindi pa summer pero namumutawi na ang init. Diba? Aminin nyo, ang daming in-hit. Pero pag-usapang commitment, biglang no comment. O, diba? Mag-ingat ka, mahal. Baka mag-settle ka dyan sa mga no-label relationship. Oo, diba? Kaya ako, ayoko mag-settle sa ganyan eh. 'Di ba? Kaya kung ako sa inyo, tama lang na nakikinig ka kasi mahal. Ako to si DJ Kim Gino, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ano yung sa'yo? Kimchi na yun na da. Mahal, ako ang iyong makakasama, 69 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakakwentuhan kung ikaw man ay nagdadrive dyan, kung ikaw ay na-traffic, at kung ikaw ay nakat ng lane ng mga sumisingit na motorsiklo. May mga ganyan, no? Hindi ko nilalahat, pero karamihan sa motorsiklo natin talaga, akala mo nasa karera na kung saan kailangan nilang mag-cut ng lane. Ano ba? Minsan din meron din tayong mga truck driver na minsan sila'y maingat pero may blind spot lang talaga kapag may mga sumisingit na motorsiklo. Kaya kayo dyan, yung mga nasa kalsada, magsiingat kayo. At ikaw, mahal, kung ikaw ay nakikinig naman dahil ikaw ay nagtatrabaho o nagsasaing o kumakain o nagpapakain. Tamang-tama lang ang ating pag-uusapan kasi ito ay usapang relasyon na kung saan nagtitikiman kayo, ginagawa nyo ang mga ginagawa ng magjowa pero wala kayong label o commitment. Nako, napakarami niyan. Alam mo, mahal, sa umpisa masaya yung mga no-label relationship. Oh, sige. Walang pressure. 'Di ba? Walang commitment. Puro kilig lang. Pero kapag tumatagal, doon nagsisimula ang problema. Kaya ako, hindi talaga ako promotor ng mga walang commitment at walang label na yan. Kaya tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit delikado ang no-label relationship. Naku, sinasabi ko sa'yo ha. Anyway, mahal, una, delikado yan kasi walang malinaw na commitment. Basic na basic, di ba? Ibig sabihin nun, pwede kang iwan kahit anong oras. Pwede kang iwan kinabukasan, mamaya, o kahit ngayon. Tingnan mo, abangan mo. Di ba usually, mahal, kapag kausap mo yung no-label relationship na kalandian mo, gabi, mga 8 p.m. o di kaya 10 p.m. nag-uusap na kayo. Ngayon, malay mo, may iba na siyang nilalandi. Ganon ang walang commitment, 'di ba? Walang malinaw na commitment. So anytime talaga nga namang bigla na lang siyang maglalaho sa iyong paningin, sa iyong paglalambing. Ayan yung mga sinasabi natin na talaga nang pwedeng switch siya sa iyo ngayong umaga at sa gabi pero kinabukasan sa iba na siya sweet. Gusto mo ba ng ganun? Di ba ayaw? Kasi mahal, kapag ganyan, wala kayong commitment, wala kayong label, edi wala ka rin karapatan mag-demand. Wala ka rin karapatang mag-question, 'di ba? Kung bakit ganito, kung bakit ngayon ka lang nag-chat. Kasi at the end of the day, walang kayo. Hindi mo yan jowa, hindi mo yan pagmamay-ari, at hindi yan nag-commit sa'yo. Ibig sabihin, marami ang kalandian, ganun ka-basic. Diba? O, una pa lang yan, mahal, pero talaga nga namang delikado at nakakatindig balahibo ang mga consequence. Kaya ang dami mong trauma sa love life. Ang hilig mo sa mga taong hindi permanente. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa ating tugtugan. At dito ka lang syempre sa 90.7 Love Radio Manila. Oo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1